Ibarra locator sa PPG that i-acquire raw material, sand and gravel para sa construction aggregate operation. So, meaning the property, the equipment and the property. And the land is rented by KGS Ibarra sa PBD, but the operations mga stockpile owned by KGS Ibarra. Ang raw materials, sand and gravel from Sukarno Alvarez operation. Social distancing lang sa. Para ano? Ito nga rin sa Ha? ito nga rin Social distancing. No? Okay, i-inform ng inyong paanan na nasa license and Mrs. ba? Okay, thank you. Okay, ma'am. Thank you so much. Go. Ayan, kamating na yan. Itong bungo nila na Alvarez, kung makita niyo mo, arrest him on the spot. Arrest that guy. So, wala na siya sa history. Everybody will get to order. Kung mo-insist yun siya, dakpa. Amat ako siya. Okay, para sa Kung sama. Then, come on. Isip lang na mo. Eh? Mr. Juanito Pablero. Bigayan na ito, bigayan. Social distancing lang tayo na. Space lang, space. Mamaya na ito, mamaya. Yung amo na undang na ang pari karon. Hindi na pwede. Naaman yung sulod sa PBT. Wala man mo internet sa PBT. Undang na. Una mo ilima ka at now na makuha ninyo inyong equipment ko rin sa mga kaya. Make sure they be paid in 5 days. No exception. Otherwise, pangutana ka kang attorney Princess, unsay atong pwede buhaton, pwede ba na ito impound, pwede ba na ito imbarkuhon, unsay atong mabuhat kung dili nila voluntarily kwaon ang ilang mga equipment rin. Now, I'm reminding you that we have exclusive police power dito. Kung dili sila musunod, we
whether kaning lima or kanang ilang ipang-sample ka na wala ka kaila, you know what to do. Enforce the law. No exception. Nagkadlo ka na. Lukma ka na. KBS Guevara, sir. Sir. Locator of project. Oo. So, wala problema at allocator. Diba? Pero, You are the owners of this market. kani. This Kay is, Alvarez, bakho lang siya, bakho. this is part, Kay Alvarez, bakho lang. locator ka. Yes, sir. So, kani, area sa imong Ma'am. area. Wala problema. Pero ayaw tubuti na magamit sila din is pari. Otherwise, you will cancel your permit. That's our remedy. Hindi sila Ang masunod. inyo, bakho. Ang gamit sa project. Ang bako ninyo din kung doon ay permit, they can operate, basta dili gikan sa suba din ni ang ilang ganito. Yes, sir. Otherwise, pati ka mo masakta, Kaya kami, sir, kapalit sa pag may sa ila. undang na magpalit. Kaya kung mapadayon magpalit, hindi sila mangundang, then we have to close down the your okay? Palit personalan mo, trabaho lang yun. Ako naman, kung nalumos man mga tao niya, sa padayon mo, ayun yung magmas na.